sa video po natin ngayon, gagawa po tayo ng panghugas ng pinggan. In-order po namin itong premium dishwashing liquid kit sa TikTok. Ito po ay 305 pesos. Ito po yung mga laman. Una po ay ang instruction kung paano po gagawin. Next po ay yung premix fresh lemon po yung scent nito. Ito naman po yung foaming agent. Surfactant. SAA 45 bubble booster. At ang huli po na laman ay yung thickener. Ayan, ito na po ang ulit ng mga laman ng DIY kit. Gumamit ng 4 liters na malinis na tubig gripo mineral. Ibuhos ang SAA 45 bubble booster. Next pang foaming agent. At surfactant, bumupit ng maliit sa dulo at ibuhos paikot sa tubig. Ibabad muna itong 20 minuto bago haluin. After 20 minutes, pwede na pong haluin. Make sure to know po lahat ng ingredients. I-shake at ibuhos ang premix at haluin ng mabuti. Unti-unti pong ibuhos naman ang thickener. Dapat mabagal lang po ang paghalo. Siguraduhin po na matunaw ang lahat ng ingredients. Takpan at ipahinga ng 24 hours. After 24 hours, pwede na po itong isalin sa mga lalagyan. Please subscribe to our YouTube channel, Boy Bicolanja! Pwede raw po makagawa ng 15 to 16 liters ng dishwashing liquid. Kaya maganda po itong gawing negosyo, kumikitang kabuhayan. Ayan po, mabula po ang ating nagawang panghugas ng pinggan. Ayan po lahat ng aming nagawa.